Mag-unbox kami ng car ni Darlene sa McDo. Okay, let's go! Dito na po yung car ni Darlene. Darlene, i-unbox natin. Mag-unbox na po kami. Isa din po. So, nandito po yung car ni Darlene. In-open na na po. Yan po, Hotwheels. Kasi po, mahilig po siya sa car. Ayaw niya po ng mga Barbie. Tsaka ninanood niya po yung mga car games. Yan po. And then, sa pangalan po ng car ay GTHunter Ring of the Fire. Andyan po. GTHunter Ring of the Fire. So, i-open na po natin. So, first po, ito po. Nung nakikita niyo po, yan po. Fire po to, yung fire color red plastic. And then, dito nyo po ilalagay. Yan po. Yan. Para gumalaw po siya pag dadaan yung car. Diba, Darlene, no? Isa pang car. Ito naman po, yung saan po mag-ganon yung car. Then, ipipilit po yan siya dito. Ganun po. Ipipilit po ito siya dito. Like, example po dito po. Baliskat. Nonood po kami ng mig-mig. Ayan po. Wait lang. Ito na po. Tapos na po. Susunod na po yung car. Pero po kung hindi na po nakikita yung mukha ko. Ito na po yung car. GTHunter po. Number 10. Yan po. Color green po siya at orange. May yellow pen likod. Parang pang racing car po. Racing car man talaga to. Yan po. Lamigas. Ano na po natin. Diyan na po. Yan po. Ilagay na ito. Ulit. Yan po. Ay, uy, my God. Hindi na ano. So, ganyan po. Ganyan. Ay! Ano ba naman yung nangyari nito? Ayan po. Huwag niyo pong, bye-bye po. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, mag-like, at mag-click the notification bell. Bye-bye na! Bye-bye, Darlene! Bye-bye, ate. Bye-bye, everyone!